Hi guys, ito yung CR ng Okada. CR pa lang, ang ganda na. Ang laki pa sa bahay namin. Ayun yung CR nila, diba? Pinto pa lang, ang ganda na. Ayan. Ang CR nila. Yan ang CR nila. Diba? Ang ganda. Tapos, papasok tayo sa loob. Ilak natin. Ito yung flash nila. Yung CR nila. Tapos, dito na nila. Isang partial flash. Amazing. Tapos, syempre, CR na ako. Tissue ko tayo. Share mo na ako. Ay, CR nila. Ang dami. Ay, CR! Ay, Okada! Ang CR ng Okada. Ganda. CR pa lang, ang ganda na. Diba? Ganda, puro pinto. Laki. Daming salamin. So, ayan guys. Ito yung CR nila. Isa sa kanilang CR. Marami pa silang CR. Magaganda pa yung... Mas maganda pa yung iba. Pagandahan sila ng CR. So, dun sa Okada. So, oh my God! Wow! Derp. Derpity derp derp derp. ito yung CR nila. Ang ganda-ganda ng CR nila. Ganda-ganda, sarap tumira dito. Titira lang tayo, ayun. Tayo magsi-CR na. Sarado natin. 5 minutes later. Derp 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 derp. So, ayun guys.